Hello mga kadadiy, welcome to my channel. Andito naman yung dad upang magbigay sa inyo ng isa namang DIY. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and like and share. Pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking video. Tara guys, panoorin natin. Hello guys! Hello mga kadadiy. Andito ako ngayon sa bahay. At may nagdala kanina ng isang ceiling fan. Hindi na raw tumiikot. Kaya titingnan natin kung anong problema nito. Ganda pa sana siya. Kaso hindi na umiikot eh. Sabi ng may-ari, bigla na lang daw tumigil. So, tingnan natin kung anong magiging problema nito at anong magiging solusyon. So, babaklasin ko muna itong mga blade niya. Tingnan natin kung ano sila. Ayan. Tanggalan natin yung blade. So, tabi muna natin itong mga tornilyo niya. Malaglag. Ayan. So, ito mga kadadiy, natanggal ko na yung blade. Ayan. Ayan, tester muna natin itong connection niya. Kung may resistance pa ba siya. Wala na. Wala. Wala siya resistance. Wala. So, tingnan natin ang capacitor. Buksan natin mga kadadiy.
ito yung bukasan niya. So muna natin. Tingnan natin kung saan nakalagay ang capacitor nito. Kasama kasing ilaw to mga kadadiy. Ito ilaw tong nasa ibaba na to. Tapos at the same time may hangin pa siya. Ceiling fan. So ito na yung ilalim Ito nyo. Mukhang bago pa naman. So ayan. Ito yung capacitor niya. Lapit natin. Tanggalin natin yung capacitor. Ito. So ayan lobo na siya. Ayan Pumutok na siya Lumabas na yung ano ba ito? Laman loob. Ang microfarad niya is 1.5. So siguro ito na yung cause ng niya, sira niya. Subukan muna nating palitan to. Baka ito lang yung sira nito. So ito guys, natanggal ko na yung capacitor niya. Tapos check din natin to kung may pundi na yung ilaw nito o hindi pa. Buksan natin. Wala na palang bulb. Tinanggal na pala. Ito yung terminal niya. Wala na palang ilaw to. Pero tingin ko pwede panlagyan ng ilaw to Tinanggalan siguro. Ayan So hanap tayo muna ng pampalit na capacitor. So ito guys, meron pa pala akong isang natitira na capacitor. Parehas siya So ayan, parehas siya na 1.5 at saka microfarad niya, parehas. Ayan. Magkaiba lang siya ng dito 400, dito sa kabila 450 volts. Pero microfarad niya parehas. So pwede rin siguro to. Try natin kabit. So balik natin to guys. So guys, hinong na natin. So ayan mga
kadaday na ikabit na natin yung capacitor. Ayan. Hinangan na natin. So ngayon, test natin kung meron na siyang resistance. So, kabit lang natin tong alligator clip sa kabilang wire no, galing dun sa ano, yung pinaka-supply. Ito. Tapos yung kabila, ito yung kabila niya. Kabit natin dito sa kabila. Tingnan natin kung meron na. So, ayan. Meron na siya. Kita nyo. So, ito. 415. Ayan. Check natin kung anong number yan. I-click natin tong selector switch. So, ayan. Tanggalin ko muna yung isa. Click natin tong ano. Kasi tali lang siya. Ito. Parang nakabitin. Ayan. Check natin. Kanina 400 plus 415. Wala. Ibig sabihin, yung 450 na yun, siya yung number 1. Kasi itong nung sinelect natin tong ano, walang hindi siya gumana. Ibig sabihin, nasa 0 siya ngayon, kaya wala tayo na nade-detect na resistance. So, i-click uli natin ngayon tong selector switch. Ito, ikitin ko ulit. Okay. Dagdag. So, ito. Ayan. So, ayan, gumana na ulit. 3.3. O, 3.3. Tingnan natin yung susunod na resistance. 303 ngayon yung sumunod. So, ayan, mas mataas. 359. So, from 3.3, ngayon, 360, ayan, 360. 360.1. Tapos, click uli natin. Ayun. 415 something. So, tatlo siya, di ba? Pag kiniklik natin, 1, 2, 3. Yun yung selector switch. So, yung number. Siguro, pag kinlik uli natin to, magbablanko na yan. Mawawala na resistance. Ibig sabihin, naka-off siya. So, yun guys. Meron ng resistance lahat. Yung 1, 2, 3 na selector switch. So, ibig sabihin, gagana na siya. So, yan. Susunod na guys na video, papakita ko sa inyo kung paano malaman yung 1, 2, 3 kung number 1 ba siya o number 2. Dun sa batay sa capacitance o dito sa resistance na madedetect ng tester. Kaya abangan nyo sa mga susunod kong video. Ipapakita ko kung paano. So guys, babalik na muna natin to para matesting natin kung talagang iikot na siya o gagana na siya. So ngayon mga kadaday, ito, nilagyan ko muna ng pansamantalang para may testing natin na wire. Kasi wala siyang pansaksak So nilagyan ko ng plug. So ito. Sasaksak natin ngayon. Try natin kung gagana na siya. Tapos hawak ko lang muna. So ayan, yung switch niya. Hikitin ko lang. Ayan, gumagana na siya. Ayan. Ayan. So, off na siya. Ayan.
mga kadadiy. Hindi lang ka simple mag-ayos ng itong ceiling fan. So, yung ilaw niya siguro lalagyan na lang ng pillar at bulb. Okay pa naman siguro yun. So, yung capacitor lang ang pinalta natin. So, yan. Mabalik na lang yung blade nito. Hindi na ulit gamitin. Sabi ko. So, guys, maraming salamat sa panonood niyo. Abangan niyo yung mga susunod ko pang video. Paki-like na rin, paki-like na rin, like and share, paki-subscribe na rin, at paki-pindot na rin ng bell button ng notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. So, maraming salamat sa panonood.